Ay, wala nang intro-intro. Simulan na natin to. So ito na po mga kadasig, panel gauge protector ng Honda Click 125 at saka tint wrapper para pahid-pahid para iwas kumot at saka ito na po ang panel gauge protector gold garnish carbon. Binili ko po ito sa Shopee lahat at saka in-order ko kaya't dumating na. So finished product po ito ng aking binili lahat.